Mga idol, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Yan, welcome back to my channel, Boy Bulanso. At ayan, kasama ko yung mama ko. Yan. Oh. Yung mama ko, 63 years old. Yan. At magawa mo na kami ng walis. At sa bago pa lang sa aking channel, please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa bagong upload ng mga video mga idol. Ayan. So kukunin muna natin yung yung brown na. Yung tuyo na. Ang kulay kasi nito nung una, ito yung ito yun. Ito. At ano pa to kanang lingkod pa ba? Anong lingkod? Bata pa ito sa ito yung sa dulo ng ng niyog. Kaya niluluto natin yan. Kaya ito na yung luto. Kunin natin yung luto. Ayan. Ito yung luto. Ito. Kulay brown na siya. So din tatalian na to. Ganun. Para magiging walis na. So ilagay natin dito. Ingay ng mga aso. Pareho rin nagitasan. Yan mga idol. Ito. Kulay pa siya? Kulay yellow. Yellow green. Tapos pag okay na siya, ayan naging brown. Tapos tatalian to ng guma, yung rubber. Tapos putulan ng kunti sa itaas. Gagawa tayo ng isa. Yan. So, sobra na to. Sobra, malaki na to. Kunan natin. Ito. Ito yung pantali natin. Yung iba kasi nito, yung straw yung tinatali, pero pangit yun. Maganda talaga pag maganda talaga pag tong guma, tong rubber na itinali. Kasi yan yan. Walis na.
Tapos ano, putulan ito ng kunti. Ito. Putulan. Tapos ayun na, tapos na. Ano lang to? 20 pesos. 20 pesos lang isa nito. Mga ilang taon na kaming gumagawa nito, mga almost 40 years na. 40 years na kasi nung nagkaisip ako, gumagawa na kami nito eh. Tapos ano na ako, 30 na. So almost 40 na kaming gumagawa nito. Tagal-tagal na. So ayan o. Sa gustong magnegosyo dyan sa bukid. Ayan o. Ito maganda. Matibay. Hindi madaling mabali oh. Kahit ganunin nyo pa oh. Kahit iabot mo pa ng ganon oh. Hindi pa yun. Matibay yan. Hindi yan mabali. So gagawa pa kami ng marami nito. Sample lang to, sample. Kung sinong bibili dyan, ano lang, contact lang. Maglagay kami ng ng contact number para sa mga mag-order nito. Only in Cebu area, in Talamban. Ano? Tapos na. Wala kasi tayong gagawin ngayon kasi umuulan. Yung ano natin, yung tinanim natin, puntahan muna natin saglit. May sili pa tayo dito. Puntahan muna natin yung tinanom natin. May luyan na naman na ano? Luyan na naman. So ganun talaga ang buhay mga idol. Diskarte lang tayo mga idol. Pag hindi tayo diskarte mga idol, wala tayong idol, wala tayong marating o magawa. So ayan mga idol, nilagyan man natin ng harang, mga kuraw. Lagyan natin kuraw para anong kuraw? Bakod. Yan. Yan o. Yan. Tapos yan mga idol, pag pag uminit na, gagawin natin yan ng kama na taniman. Yay! Napa yung bandres dari ma? Dari mana yung sod? Uy, itik din eh. May tao. May pato. May pato. Yung mga piso ko. Pa. Tsaka andyan pa. Pagpagyan muna natin yan para mas marami tayong iihawin. So ayan lang mga idol no. Maraming salamat sa pagsama sa amin, mama ko. Yan, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa bagong upload na mga video. Ayan, maraming salamat and God bless. Bye bye. Bye bye ma.